chicken. So, ang gagawin ko muna nito is ipa-flat ko muna siya. Ganyan na lang nito guys pag pipit ng ating chicken. Now, paghaluin natin ang ating mga sangkap, i-marinate natin siya. Ganun lang guys. Papalutin lang natin siya. Ayan, ganyan. Tapos ipa-plastic natin. Tapos, i-overnight natin siya sa refrigerator. Ayan, ganyan lang guys. Ayan o. So, ito na yung ating cordon bleu. So, i-refrigerate natin kasi kailangan natin siya i-freezer muna. And then, bukas, tsaka pwede na lulutuin at tsaka magbibigay din ako ng sangkap. So, sa part 2 ko, luto na siya, tapos tikim ang blues na. Alright?